Umanisa na madidipres. Sa saylo na biyas yan na kamanga. O utuunin na pito lapis sa langit. Basta, malawida ka, lumanisaw. So, tigira na, o tigin na pumakitabang ka, na baka song sikopadagang ang kapipita ka, o tagananan. Hadap na miya pusan, namito ko na sa kay pipusan na yan. Napay pantingin ni gira luhur na may ibipnanan. Kaninan makapusan, ay tinakasungo na mga lasing ko. Kamalo na miya ka? Pusa. Miya kapya tanong, ay tanong yung kapya ginawa na dunia. Miya kapya tanong, ibut, ay tanong oxygen na dunia. Ay tanong oxygen na pirak. Ginitaman tanong, ibut. Kanaba tanong oxygen na simbol si ko Allah. Ino nga pakawida ka na, ino nga yawida ka na dunia. At ipo ka kanwala so kaper, nas kay din yan? Pagakan. Pagakan yan so aso. Mas kay din yan? Pagakan. Sisiya pa niyan so, di mangros. Nas kay din yan siya pa na, di ka di manananguran, si ko Allah. Ano nga to? Ano nga pakatiuri na so paratia ka? Importante na di ka po tayo. Importante na napagakan ka. Importante na di ka makapamalad. Na ino nga yawida ka na? Dunia. Kaya dunia na, pakumad na surak ka na raka. Mga pikira, langon na ubayang na, langon na kiran siwa, di surak ka na raka. Dapat kagaron. Inug yung mga Arabo, di kiso so paratiran, igira miya kapagunuta so ilong wagu so kandaga-dagang, miya kapiya-piya, tiktak na ah. Puso ka mukar na ka ah. Di ka pikira, siwa ko iran, kaya mga maraw tabi-tabi, natango piyaw. Na naman na marawi. Pag barbecue ka man, giseringan ka na next week na? May barbecue. Namito ko, nagyap na? Nami muli bari pay-pay. Langon di mamay-pay. Laga ka sa motor parts. Langon? May motor parts. Gimana na din pamimikiran sa iba ah. Langon ka pang upya. Ha? Gaya-gaya, putomaya. Last time po na maroon na naninira. Iati, miya kapipiyakan na Isos. Uy, kamag kami muna pinakamapisos. Nauno to, nauno to malatay? So, sa sinang may ba Isos? Ati, miya kapipiyakan ni Mano, naniba? Malamak, uy, kas kami buwan na, hagilang mo mananan kuhan. Pakay, gimuni fresh, hagir kami. Nobody ka pa kailangan may puro. Kailangan na may puro ka na supad na? May baba, miya karatatata na, ibig ta. Ati, original ba to? Oo, kami lang yung original dito. Ate, may nakita ko doon. Ay, piki yun. Naisip sa kano, piyama saan? Hindi ba, style ka, ugagang. Oh, nabukag ka pa. Katigas ka ba yung original? Alam ko nung kano, siya ipianin mo lang sa baklaran. Ba na baklaran 2? Baklaran 3, original. Madarak tanog ya kapamukag, tabi-tabi, ya padagang marano, prilay ako niyo na may bukag-bukag. Katawan niyo ya. Mas tumuna kasi kayo mga masa sa iligan. Oh? So mga kasi ko padagang sa sada, fresh saya. Fresh na mata. Na ito na niya ka 3 weeks. Na benar ko fresh, ay gagamaw niyan ro kananda ko. Madagang na mailay ka, mga pipisi ka mamusilipon. Tira ka kilo, talo. Miyo masawala, miya kang bula-bula lawas yan, kaya munta kayo may ka. Nasa iligan na sunso, inituro ka nagyuto din. Namauntol si Rampan. Ito sir, kahapon to dumating. Ito nung umaga, ito ngayon lang sir. Ito sir ang kunin mo kasi fresh. Pero sir, mahal to, 400. Kung makasalubang ala, kuya, saan mas bagay? Sir, kasi kayo, maitim kayo, mas mabagay yung dark color. Kasi kung white color or bright color, parang mas iitim ka. Oh, tiro niyan sa panaro? Kuya, mas may bago kayo? Oh, sir, kararating lang, bagong stock. Nasamaran na, ano yung bago niyo? Lang, ano yung bago? Nabago, imiya puno-puno, habog.